Labasin mo ako! Lumabas ka dyan! Berto! Ano, Berto? Hindi ka lalabas? Sino yun? Ba't tinatawag niya yung asawa ko? Sino ka? At bakit ka nag-iiskandalo dito? Ako? Sino? Ako lang naman ang asawa ni Berto. Hoy! Baka nagkakamali ka ng pinuntahan, misis. Ako yung asawa ni Berto. Oh, itong katunayan, nakasal kami ni Berto. Nako. Lagot na. Paano nangyari to? Ilabas mo ang asawa ko! Berto? Ano to, Berto? Paano mo nagawa sa akin to? Ruby, magpapaliwanag ako. Lumayas ka dito! Ano ba dapat kong marinig? Naniloko mo lang ako? Ruby, mahal na mahal kita. Hayaan mo ngayusin natin to. Umalis ka muna sa harap ko! Layas! Layas! Ano? Masaya ka na sa ginawa mo sa amin? Sinabi ko naman sa'yo na hindi kita patatahimikin. Dahil hindi ako papayag na hindi ka magdusa. May naluto ka na bang ulam, Ruby? Nasa lamesa. Kumain ka na. Nasaan pala si Rysel? Nasa eskwelahan pa. May gagawin pa daw kaya mamaya pa uuwi. Ah, ganun ba? Halika na. Kain na tayo. Ikaw na lang. Kumain na ako. Sige. Ang hirap naman ng ganito. Kasama ko ang asawa ko, pero parang wala din. Sana mapatawad niya ako. Ma, mama po. Kaawaan ka ng Diyos. Nasaan po si Papa? Nandyan sa kwarto niya. Ma, hindi pa rin po ba kayo ayos ni Papa? Paano ako magiging maayos kung paulit-ulit kong naaalala yung ginawa ng Papa mo? Ma, kayo na po ang pinili ni Papa. Kaya dapat, ayusin niyo na ito. Magkapatawaran na po kayo. Hindi ko alam, anak. Masakit pa rin sa akin yung nangyari. Hindi ko alam kung paano ko mapapawi ang galit ni Ruby sa akin. Basta ma, sana mapatawad mo na si Papa. Gusto kong makita ang pamilya natin na buo at masaya. Susubukan ko, anak. Pero sa ngayon, mahirap pa rin kasi tanggapin lahat ng ginawa sa akin ng Papa mo. Sige ma, magpakatatag lang po tayo palagi. Hello? Ano? Sige, pupunta na ako. Ruby, magpapaalam lang sana ako. May sakit si Mates at may taning na ang buhay niya. Nasaan siya ngayon? Nandun sa bahay ng kapatid niya.
Sila ang nag-aalaga kay Mitch. Sige, pupunta din ako. Sasama ako sa'yo. Ayos lang ba sa'yo? Total, matagal na rin naman. Kaya unti-unti na rin naghilom yung sugat sa dibdib ko. Salamat, Ruby. Mahal na mahal kita. Ako din, Berto. Tara na. Tara na. Ruby, may sasabihin sana ako sa'yo. Ano yun, Berto? Gusto sana kitang pakasalan. Hindi ba yun naman ang pangarap natin? Berto? Berto! Ano yun, Ruby? Berto, buntis na ako. Talaga? Ibig mong sabihin, magiging tatay na ako? Oo, Berto. Sigurado akong babae ang magiging anak natin. At kamukha mong maganda. Ikaw talaga. Binola mo na naman ako. Totoo naman ah. Paglabas ni baby, papangalanan natin siyang Rysel. Oo, maganda nga yun. Kailan tayo magpapakasal? Pag lumabas na ang anak natin, isasabay natin sa binyag. Matagal pa yun eh. Mag-iipon muna tayo ng pera. Kasi hindi biro ang pagpapakasal. Sige na nga. Oo, pangarap kong maikasal. Hanggang sa hindi na natupad yun. Kasalanan ko. Dahil alam kong niloko kita. Kaya patawarin mo ako. Berto, pinatawad na kita. Simula nung nakausap natin si Mitch, dun ko nalaman na ako pala talaga yung mahal mo. Oo, narinig mo naman kay Mitch na pinilit lang ako ng mga magulang niya. At hindi ko natiis. Kaya umalis ako nang walang paalam kay Mitch hanggang sa nakilala kita. Kung sinabi mo lang sana sa akin ang totoo noon, sana naintindihan kita. Natakot ako. Baka iwasan mo lang ako. Ngayon, malaya ka na. At may pahintulot na ni Mitch. Sige, tinatanggap ko ang alok mo. Magpapakasal ka na sa akin? Oo, Berto. Ma, Pa, mukhang masaya yata kayo. Oo, anak. Sa wakas, pakakasalan na rin ako ng papa mo. Talaga po? Ako na po ang pinakamasayang anak sa buong mundo. Matutupad na rin po ang pangarap natin na maging legal na pamilya. Oo naman, anak. At ibinigay ng Diyos sa atin ang pagkakataon na ito. Oo, at ibinigay niya kayo sa akin para makasama habang buhay.